Nagsimula naman po ang pamamahagi ng libreng sariwang gatas para sa mga mag-aaral sa kindergarten mula grade 1 hanggang grade 1 sa 50 pampublikong paaralan po sa bayan ng Bayambang. Isinagawa ang programa sa pamamagitan ng Bayambang Dairy Farm ng Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated. Katuwang ang Municipal Nutrition Action Office. Tinatayang 3,874 na mga mag-aaral ang inaasahang makikinabang sa programa na ipatutupad sa loob ng 10 araw sa pamamagitan ng araw-araw na paghahatid ng fresh milk sa mga paaralan. Layunin ng inisyatiba na makatulong sa pagpapabuti ng nutrisyon ng mga bata at sumasuportahan ang kanilang malusog na paglaki at pagkatuto. Bilang bahagi ng patuloy na programa ng pamahalaang bayan ng Bayambang para sa kalusugan at kapakanan ng mga kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.